Magandang gabi, Sir Van. Matagal-tagal na rin akong subscriber at listener sa channel niyong Malikmata. Pero ngayon lang ako magpapadala ng kwento ko sa inyo. Kaya sana ay mabasa niyo po. Gulayat na lang ang itawag nyo sa akin. Itong naranasan kong kababalaghan ay nangyari noong 4th year high school pa lang ako. Noong nagbinata ako, ay mas naging lalaki ang itsura ko. Kumbaga ay mas lalo akong pumogi. Kaya naman serba na ay lapitin ako ng mga babae noon sa school na pinapasukan ko. Hindi ako nako-contento sa isa noon. Kaya pinagsasabay-sabay ko ang apat na karelasyon ko. Naging shota ako pa noon ng tindera na nagtitinda sa kantin namin. Kaya palaging libre ang merienda at minsan ang pananghalian ko. May naging bagong kaklase ako na transferi at ayon sa kanya ay kalilipat lang nila dahil tagakapis pa ito. Itatago ko na lang siya sa pangalang Shami. Sobrang ganda niya at yung katawan niya ay ang ganda rin ng korba. Kaya pinagplanuhan ko talaga na paamuhin siya sa akin. Madalas ko siyang kinukulit at nililibre para mahulog ang loob niya sa akin. ko na rin yung apat kong karelasyon kasi napagsawaan ko na sila at gusto kong ito ang atensyon ko kay Shami. Madalas na aming magkausap at kumain ng sabay. Kaya nung nagpaalam ako sa kanya na liligawan ko siya, ay pumayag naman ito. Mga ilang linggo rin akong nanligaw nun sa kanya, hanggang sa sinagot niya na ako. Mag-iisang buwan na kami noong may nangyari sa amin. Dahil sa kakapilit ko sa kanya. Kaya pumayag na ito. At sinabing sa bahay namin gawin. Pero ayoko nun Sir Kasi paniguradong malilintikan na ako sa mga magulang ko. Kaya sinabi kong sa bahay na lang nila. At hindi kami pumasok ng tanghali. Dahil nasaktuhan na walang tao sa bahay nila. Umalis daw kasi ang nanay at lola niya Ilang beses pa na ulit ang nangyari sa amin. Kaya nang magsawa na ako ay harap-harapan ko na siyang niloloko. Pero hindi pa rin ito nakikipaghiwalay sa akin. Kaya ako na mismo nakipaghiwalay sa kanya. Nagmakaawa pa ito na wag siyang iwan. Pero dahil wala akong konsensya noon, ay pinagtulakan ko siya palayo at nagulat pa ako sa sinabi niya. Dahil buntis daw siya. Pero tinanggi ko yun na akin. Hindi akin ang dinadala niya kasi nagmamaang maangan pa ako nun. Pagkatapos ng paghihiwalay namin ay hindi na pumapasok si Shami. Ang kumakalat na chismis sa paaralan namin ay nabuntis daw ito at umalis na daw sila ng pamilya niya. Bumalik daw ata sa kapis at nakumpirma ko na wala na sila doon sa ko na kapitbahay nila biglaan daw ang pag-alis nila at narinig pa niya na sinusumpa ako ng lola at nanay ni Shami. Wala akong pakialam nun. Totoo pa nga ay nakahinga ako ng maluwag dahil walang maghahabol na responsibilidad sa akin kasi paniguradong patay ako sa mga magulang ko. Nagtuloy-tuloy ulit nun ang pagiging chickboy ko pero may napapansin na ako nun sa katawan ko. Yung labi ko nagbibitak-bitak. Kaya hilig ko na balatan yun. At dahil sa kakalikot ko, ay nagkasugat na nun ang labi ko. Tinutubuan din ako ng tigyawat. Pero sobrang lalaki. At kapag may nanang kasama, ay nakakadiri kapag pinuputok. Dahil sa tigyawat at sugat ko sa mga labi, ay iniwasan ako ng mga babae. Sumubok ako noon ng mga pangtanggal sa tigyawat at mga pahid-pahid sa labi. Pero mas lumala ang sugat at tigyawat ko sa muka. Sobrang dami na nung tigyawat ko na halos puro tigyawat na lang ang makikita sa muka ko. At ang labi ko naman ay nagnananana dahil sa mga sugat na nilalangaw. Kaya hindi na ako pumasok sa school namin dahil sa kondisyon ko. Tuwing gabi na matutulog na ako, ay sobrang daming langaw ang pumapasok nun sa kwarto ko at dumadapo ito sa mga tigyawat ko sa muka. Kaya kapag nagagalaw ko yung tigyawat ko, ay napuputok yung mga nana. Habang tumatagal, ay nagiging malala ang mga tigyawat ko. Yung amoy ng nana ay nagiging amoy bulok na. At nung minsang nairita na ako sa sobrang daming langaw na dumadapo sa tigyawat ko, ay napisa-pisa ako na ang mga tigyawat ko. Dahil sa inis, at doon nakita ni mama na may mga maliliit na uod ang lumalabas sa mga tigyawat. Dinala ako ni mama sa ospital para ipagamot. Ang sabi naman ng doktor sa amin ay kaya daw nagkagano ng kondisyon ko dahil sa mga mamantikang kinakain ko at kaya rin daw nagkaroon ng maliliit na uod ay dahil sa mga langaw na dumadapo sa akin. Uminom ako ng mga gamot para sana gumaling na ako. Pero parang lumalala pa rin ang kondisyon ko. Kaya naman sinabihan na ni Papa si Mama, nadalhin na ako sa albularyo na kilala niya, bago pa mahuli ang lahat. Wala nang nagawa si Mama noon at pinadischarge na nila ako sa ospital, kasi lumalaki na rin nun ang bayarin namin. Pagkabalik namin sa bahay, ay dinagsa ulit ako ng sobrang daming langaw at sabay-sabay silang dumapo sa mga tigyawat ko sa muka at bibig. Kahit anong gawing taboy ng mga magulang ko ay bumabalik pa rin sa pagkakadapo sa akin ng mga langaw. Kaya kinabukasan ng biyernes ay maagang pinapunta ng mga magulang ko yung albularyo. At sobrang gulat din ang albularyo dahil sa itsura ko na sobrang daming langaw ang nakadapo sa mukha ko. Nagdasal ng latin o Espanyol na lingwahe yata yun. At pagkatapos niyang magdasal, ay biglang nagsilaglagan sa kama ko ang sobrang daming langaw. Simula pa lang daw yun ang pagpapagaling niya sa akin. At mabuti na lang daw ay ipinunta ako agad sa kanya. Kasi kapag daw tumagal pa, ay uuurin na rin daw ako sa ilalim ng lupa. Nagsimula nang mag-orasyon yung albularyo at tinanong ako nito kung may naging malaking kasalanan ako sa babae. At doon ko na naamin na may nabuntis ako. Pero hindi ko tinanggap na akin yon. Nagulat nun ang mga magulang ko. At baka sa mukha nila ang pagkadismaya. Ang sabi ng albolaryo na malaki daw ang galit ng pamilya ng babae dahil sa ginawa ko. Kaya raw pinadalhan ako ng sakit at mga langaw para pestehin ako may balak daw talaga na tapusin ako dahil sa sobrang galit nila sa akin. Dagdag pa ng albularyo. Kaya naman daw ay papagalingin niya lang ako at bibigyan ng anib o pangontra sa mga kulam. Pero hindi niya daw ibabalik sa pamilyang kumuulam sa akin ng kulam na ginawa. Kasi kahit sinong magulang daw ay magagalit, lalo na kapag binuntis lang ang anak nila. Pagkatapos ng orasyon, ay binigyan ako ng albularyo ng langis at anib. Yung langis daw ay ipahid ko lang sa mga tigyawat ko para mawala na raw yun at ang bulok na amoy nito. Ilang buwan din ako nagpahid ng langis sa mga tigyawat ko hanggang sa gumaling na ako. Nawala na nun ang tigyawat na amoy bulok pero nag-iwan naman ng mga peklat sa mukha ko kaya hindi na ako nakakapambabae nun dahil wala na talagang lumalapit sa akin. Sinubukan ko rin nung hanapin si Shami para sana itama ko ang atraso ko sa kanya. Pero wala na rin akong naging balita sa kanya. Ang totoo ay hindi ko alam kung papaano ko sisimula ng ibabahagi kong kwento sa inyo, Sorbana. Siguro sisimulang ko na lang sa pagpapakilala at pagbati sa inyo. Magandang umaga sa inyo, Sorbana. Melinda ang pangalan ko at ang ibabahagi kong nakakatakot na kwento ko sa inyo ay nangyari noong 2010 pa at nagbe-bedspace pa ako noon sa Muntinlupa. Mura lang noon ang upa dahil apat kaming babae noon sa isang kwarto at ang tulugan namin ay double deck. Malaki at malawak naman ang kwarto kaya nagkasya noon ang gamit naming apat. Maganda at mahangin sa kwarto kasi tapat ng bintana namin ay isang malaking puno. Kaya kapag hapon ay hindi na kami gumagamit ng electric fan kapag matutulog dahil sa maaliwalas na hangin ang pumapasok sa kwarto namin. Alauna ng hapon, nung makarating ako sa tinutuluyan ko at nahiga na ako sa lower deck kasi yun ang pwesto ko. Matutulog na ako noon dahil mag-isa lang ako sa kwarto at may pasok noon ng mga kasama ko dahil pangumaga sila. Nakabukas ulit noon ng bintana kasi presko ang hangin na pumapasok sa kwarto namin. Gawa ng punong katapat ng kwarto. Nakaidlip ako kaagad dahil sa pagod. Pero nagising din ako dahil pakiramdam ko ay may nakatingin sa akin. Kaya napatingin ako sa bintana. Pero wala namang tao doon. Kaya sinara ko na lang yung bintana at nag-electric fan na lang. Saka natulog ulit sa kasarapan ng tulog ko ay nakakaramdam ako ng kamay na parang numahaplos sa akin at nakakaamoy din ako ng usok ng sigarilyo at malansang may bulok na amoy serban. Kaya minulat ko ng kaunti ang mga mata ko at nakita ko sa paanan ko ang isang maitim na figura. Napasigaw ako nun sa takot at napatayo. Pero noong pinunas-punasan ko ang mga mata ko eh wala namang maitim na figura o tao sa kwarto ko. Kaya naisip ko na lang na panaginip lang yon. Maaga pa nung nagising ako. Kaya naligo na lang ulit ako at nagbihis na. Pero habang nagbibihis ako sa kwarto, ay may amoy malansang bulok na naman. Kaya sobrang sakit ng ulo ko nung pumasok sa trabaho. Bumili pa ako ng pang-spray para sa lamok na merong scent pero walang naging epekto. Kaya noong day off ko sa trabaho, ay naglinis ako sa kwarto. Kasama ang isang kasamahan ko sa kwarto. Tinanong pa niya ako noon kung bakit daw ako nakamas habang naglilinis. At nasabi ko sa kanya na sobrang baho sa kwarto namin. Kaya naglinis din ako para tingnan kung saan nagmumula yung baho. Pero ang sabi naman niya ay wala naman daw siyang naaamoy Pinagpatuloy lang namin noon ang paglilinis. At wala rin akong nakitang patay na daga sa kwarto para magamoy bulok. Nag-spray na rin ulit ako at nagbabaka sakali na mawala na yung malansang amoy bulok. Pero wala pa rin. Sobrang baho pa rin sa kwarto namin. Palagi nang sumasakit ang ulo ko dahil sa amoy at puyat. Hindi na rin kasi ako nakakatulog ng tama dahil sa mga panaginip ko. Nananaginip ako na may itim na figurang nang momole siya sa akin o gustong makipagtalik sa akin. Pero kapag susunggaban niya na ako, ay mabuti na lang nagigising agad ako. Isang buwan din na ata ang itinagal noon. Hanggang sa isang gabi na day off ko, ay kumpleto kaming nasa kwarto at alas 10 na rin nung natulog kami. Nakabukas na ng bintana dahil malamig ang hangin. Kaya hindi na rin kami nag-electric fan at nagsindi na lang sila ng katol para hindi kami lamukin. Sobrang lalim na ng tulog ko. Noong makaramdam ako ng pangahaplos sa akin, papunta sa hita at sa kasilanan ko. Minulat ko noon ang mga mata ko at doon ko nakita ang isang malaking lalaki na sobrang itim. Pula ang mga mata at parang may sigarilyo kasi umuusok siya. Nagpupumiglas ako nun dahil sa ginagawa nitong pangmamolesya sa akin. Pero hindi ko maigalaw nun ang mga katawan ko. Kaya sinubukan kong sumigaw. Pero wala rin boses ang lumalabas sa bibig ko. Kaya nagdasal na lang ako ng mataimtim nun. Sabi ko pa ay, Diyos ko, ikaw na pong bahala sa akin. Nang sabihin ko yun sa isipan ko, ay bigla na lang akong nakagalaw at Nakasigaw. Kaya napaupo ako bigla sa higaan ko at nagising din naman ang mga kasamahan ko. Pati sila ay tiningnan ako kung anong nangyayari sa akin. Binuksan nila noon ang ilaw sa kwarto at doon nila napansin na may itim na marka ng kamay sa buong katawan ko. Sobrang sumakit din ang ulo ko dahil naaamoy ko na naman yung malansang bulok. Kaya napatingin ako noon sa bintana at napansin ko yung puno na Parang may nila lang na nakatingin sa akin. Sinabihan ko ang mga kasamahan ko na isarado na lang ang bintana. Kaya sinara naman nila at tinanong ako kung ano daw nangyayari sa akin. Kinuwento ko sa kanila ang panaginip ko tungkol sa malaking nila lang na may itim. May bumibisita sa yong itim. Iyan na lang ang nasabi ng kasamahan ko sa akin. Pinayuhan niya ako na magpakonsulta sa mga gamot para hindi na mangyari sa akin ulit yon. Kaya nag leave muna ako sa trabaho ko at umuwi sa probinsya namin. Habang bumabiyahe ako noon, ay naaamoy ko pa rin yung malansang bulok na amoy na parang nakadikit sa akin. Kaya hindi na ako nagsayang ng oras nung makarating ako sa amin. At kinuwento ko na sa mama ko ang nangyari sa akin sa tinutuluyan kong bed space. Pinatawag naman nila kaagad ang tito ko na manggagamot at pagkakita pa lang sa akin ni Tito ay eh nasabi na nitong may bisitang itim daw. Kaya sinimulan niya na akong pausukan at nagdasal ito. Tapos sinaboyan niya na rin ako nun ng parang holy water. Saka unti-unting nawala yung malansang amoy bulok na naaamoy ko. Gumaan din ang pakiramdam at ulo ko noon. Hindi na masyadong sumasakit ang ulo ko. Saka nagpagupit na rin ako ng maikse. Dahil ayon kay Tito ay nagustuhan daw ako ng kapre kasi maputi daw ako at mahaba daw ang buhok ko. Kaya hindi ako tinantanan nito hanggat hindi daw ako napapasakanya Bago ako bumalik nun sa muntin lupa ay pinabaunan din ako ng tito ko ng kwintas na pangontra daw sa kapre at kulam. Naghanap na rin ako nun ng apartment na malapit sa trabaho ko kasi hindi na ako bumalik doon dahil sa nangyari sa akin. Kaya ko rin to naalala at naibahagi sa inyo Sir Van, Dahil sa isang napakinggan ko sa channel nyo tungkol sa kapre. Kaya sana ay mabasa nyo rin itong kwento ko. Kahit na isang baguhan na tagapakinig nyo ako Sir Van. Salamat at more blessings to kama. Malamig na gabi sa inyo, Sorban, at mga listener ng Malikmata Channel. Ako si KJ, at nais ko lang na ibahagi itong naging karanasan ng tiyo ko na nangyari sa panay. Naganap ito noong kabataan pa niya. Isa ito sa mga naging nakakakilabot na karanasan ni tiyo na gustong-gusto kong kinukwento niya sa akin. Kaya binahagi ko na sa inyo para mapakinggan niya po ito sa channel niyo. Noong kabataan ni Tiyo ay marami ng babae ang nagkakagusto sa kanya. Kasi gwapo ang mukha at matipuno ang katawan dahil batak sa pagtulong ng mga isda kay lolo at tatay nila. Yung mga huli daw nilang isda ay dinidiretso nila sa palengke para ibenta at doon niya nakilala ang unang nobya ni Tio na itago ko na lang sa pangalang Sally. Nagtatrabaho din daw nun si Sally sa palengke bilang tendera ng mga isda. Na first furset daw si Tiyo kay Sally dahil sa ang amo daw ng mukha nito. Pinormahan naman daw kaagad ni Tiyo si Sally nun. Kaya naging magnobyo at tobya silang dalawa pagkatapos ng dalawang buwan na ligawan. Nakapunta na raw nun si Sally sa bahay nila. Pero si Tiyo ay hindi pa nakakapunta sa bahay nila Sally. Kasi tumatanggi daw si Sally kapag gustong makilala ni Tiyo ang mga magulang nito. Noong nagdiwang daw sila ng ikatlong buwan nila, ay nasabi ni Tiyo na gusto niya nang makilala ang mga magulang ni Sally kahit yun na lang daw ang regalo ni Sally sa kanya. Hindi na raw nakatanggi nun si Sally at sinabing kapag birthday niya na lang daw siya pumunta sa bahay nila. Ilang araw din daw hinintay ni Tiyo ang birthday ni Sally. Kaya noong dumating na raw ang kaarawan ni Sally, ay bumili ito ng regalo at niyaya si Itay na sumama sa kanya. Dahil nahihiya ito na mag-isa lang napupunta. Kasama raw nilang pumunta si Sally sa bahay nila. At habang papalapit daw sila, ay nag ang amoy. Kaya raw si Itay nun ay naduduwal-duwal pa. At puro reklamo na ang baho raw. Dahil parang nabubulok na patay na hayop o tao. Naaamoy na rin daw ni Tiyo ang nabubulok na amoy. Pero nagpatay mali siya na lang daw ito at sinita si Itay. Nang makarating daw sila sa bahay nila Sally, ay kubo lang daw ito na malaki. Saka naamoy niya na sobrang lansa din daw sa paligid. At itong si Itay naman ay hindi na raw napigilan ng bunganga. At tinanong si Sally kung bakit ang baho daw sa lugar nila. Pero sinabi daw ni Sally, na wala itong naaamoy. Kaya sinabi raw ni Tiyo kay Itay na siya lang daw ang nakakaamoy kahit na naaamoy na rin daw ni Tio ang amoy ng lansa at nabubulok na naaamoy din ni Itay. Pinapasok at hinandaan sila ng pagkain ni Sally. Saka hinarap din daw siya ng mga magulang ni Sally. Magiliw naman daw siyang tinanggap at inasikaso. Ang kinaiinisan niya lang ay si Itay na puro tanong kung bakit amoy basurang bulok sa kanila. Ay si Itay na puro tanong kung bakit amoy basurang bulok sa kanila at pati rin daw yung inihaw na bangus ay parang kakaiba. Sa sobrang hiya daw ni Tiyo kay Itay, ay nagpaalam na agad sila at umuwi na. Pinabaon na lang din daw sa kanila yung inihaw na bangus. Pagkarating daw nila sa bahay, ay nagtatalo sila ni Itay dahil inis na inis daw nun si Tiyo kay Itay. Kasi kahihiyan daw ang ginawa nito sa bahay nila Sally. Pero pinagdidiinan daw talaga ni Itay na sobrang baho at amoy basurang bulok sa paligid nila Sally. Kumalma na lang daw nun si Tiyo at kumain na lang. Naganda daw sila nun ng sausawan para sa iniho na bangus. Toyo man si na may sili pa raw ang inihanda niya Bago siya kumain ng laman ng bangus, ay isinawsaw niya muna ito sa Toyo Mansi. At nanlaki daw ang mga mata niya. Nang biglang maging laman ng tao daw ang laman ng bangus. Yung Toyo Mansi na sausawan niya, ay binuhos niya raw sa inihaw na bangus. At doon na nagbago ang itsura ng bangus. Naging laman daw ng tao ang kaninang inihaw na bangus lang. Saka amoy bulok at malansa din daw ito. Kaya napasokan na rin daw nun si Tiyo at itinapon na yung bangus. Magmula daw nona ay hindi niya nakinita si Sally. Kasi minsan ang naikwento ni Lolo sa kanila ang patungkol sa aswang na gumagamit ng pambulag sa pagkain. Dahil gusto raw makahawa ng mga aswang kapag binibigyan ka ng makakain. Yung inis niya kay Itay nun ay napalitan ng pagpapasalamat dahil baka nahawa na daw siya ng pagkaaswang kapag nagtagal sila doon sa bahay nila Sally. Kasi pinipilit pa raw silang kumain ng ibang handa doon. Naging pihikan ngayon si Tio sa makakain. Tuwing may nagbibigay sa kanya ng pagkain na hindi niya naman kaano-ano, ay pinapatakan niya raw muna ito ng kalamansi. Dahil sa pangyayaring yon, ay doon niya nalaman na mabisang pangontra ang kalamansi laban sa pampabulag ng aswang sa pagkain. Hello po sa inyo, Sir Bana. Share ko lang itong experience ko noong nasa grade 5 o grade 6 pa lang ako. Tawagin nyo na lang akong Jude. At hindi hindi ko makakalimutan ang experience kong ito dahil tumatakto sa isipan ko. Kasi yun ang naging una at huling nakakakilabot kong experience erbada. Nag-aral ako noon sa probinsya namin ng elementary at high school. Lumipat na lang ako dito sa Manila nang magsimula na ako magkoleheyo. Hinding-hindi ko pa rin makakalimutan ang naging kaibigan ko na si Elay. Nagsimula kaming maging magkaibigan noong grade 2 kami kasi magkapit bahay lang kami at magkasabay din kaming nagre-reses at umuuwi nun kapag tanghali. Minsan ay nanananghalian siya sa amin at minsan din naman ay nanananghalian ako sa kanila. Maganda at bibong bata si Eli. Matalino rin kaya kaming dalawa nun ang naglalaban sa academic pero imbis na magpataasan kami ay nagtutulungan kami Pati sa paglilinis ng classroom noon, tuwing magtatapon ako ng basura dun sa likod ng paaralan, ay sinasamahan niya ako dahil nagkokwentuhan pa kami patungkol sa teacher o kakalasin namin. Nung tumungtong kami ng grade 5 o grade 6, ay nagsimula na akong magkaroon ng nararamdaman sa kanya dahil gumanda ito lalo pero hindi ko yun sinabi kasi ayokong masira ang pagkakaibigan namin. May naging bagong principal kami noon. Kasi nagpapalit-palit noon ng mga principal sa amin. Napupunta kasi sa ibang paaralan yung nagiging principal namin at yung napupunta din sa amin ang naging principal sa ibang paaralan. Kaya noong nagbago ang principal ay nagkaroon ng pagkain noon at nadamay kaming mga estudyante dahil magiliw daw sa mga bata yung principal at mukhang mabait din naman dahil gustong-gusto siya ng mga teacher namin noon kasi magaling daw makisalamuha sa ibang tao at bata. Natatandaan ko pa noon na nagkagusto ang ninang kong teacher noon sa principal na yon. Napansin ko noon na palagi niyang inuutosan si Elay na magbigay ng documents sa ibang teacher at maghatid din ng documents sa high school. Kaya minsan ay sinasamahan ko siya at kapag nakikita ako ng principal ay ngmingiti ito. Pero parang ang plastic ng dating sa akin, Sarban. Kapag uwi naman, ay hindi na kami nagkakasabay ni Eli. Kasi pinapatawag daw siya ng prinsipal. Pero kapag nasa labas akong naghihintay sa kanya, ay sinasabihan ako ng prinsipal na matatagalan daw si Eli dahil nag-aayos ito ng mga papel at sinasamahan siya maglinis. Kaya kapag daw gumabi na, ay ihahatid niya na lang sa bahay nila. Nung tumagalay nagiging matamlay na si Eli, at minsan ay hindi na ito nakakapasok kaya naman bumababa ang grado nito tapos isang araw noon ay nakita ko siya namugto ang mga matang umuwi galing sa paaralan namin kaya nag-alala ako sa kanya at tatanungin ko sana siya kung anong nangyari pero pinagpabukas ko na lang tutal no naman kaming klase noon kinabukasan ay nagising ako dahil sa sigaw ng nanay ni Elay kaya napalabas ako noon sa bahay namin. At doon ko nakita na may ambulansya tumalis na. Tinanong ko noon si Nanay kung anong nangyari. At ayon sa kanya, ay tinakbo daw si Elay sa ospital dahil nakita daw nila itong nakabigti sa kwarto niya. Kaya naman nanlambot ako noon sa nalaman. Noong araw din na ay namatay si Elay. Dahil patay na ito nung gabi pa. Tatlong araw na nilamayan si Elay at inilibing na. Kahit na wala akong ganang pumasok nun sa eskwelahan ay pumasok pa rin ako dahil sa utos ng nanay ko. Kami ng mga kaklase ang nakatoka sa paglilinis nung araw na yon. Pero tinatamad na akong kumilos kasi nagluluksa pa ako. Pero nakisama na lang ako at nagtapon ng basura. Nang maitapon ko ang basura sa basurahan, doon sa likod ng paaralan ay tumambay muna ako at inalala si Eli. Napapaiyak na ako noong may marinig akong umiiyak sa basurahan at nagaamay bulok na parang may laman na itinapon at nabubulok na. Ganun na ganun ang amoy sir Lumingon-lingon ako noon at pinakikinggan kung saan nang gagaling yung iyak at amoy na nabubulok. Kaya nung makumpirma ko na sa basurahan ay dali-dali kong tiningnan yon at doon ay may nakita akong plastik. Binuksan ko yon at nagulang tanga ako sa nakita ko. Para kasi siyang bagong anak ng aso o tuta pero parang hindi aso. Hindi ko maipaliwanag yung itsura ng serban. Basta tinakbo ko yun habang takip-takip ko ang ilong ko at tinawag ko ang teacher namin. Sinabi ko pa nun na nakakita ko ng tuta at pinakita sa kanya ang nasa plastic. Pero nagsuka nun ng teacher namin at sinabing fetus daw yun. Natakot naman ako at nagsuka na rin dahil akala ko ay tuta pero hindi pala. Agaran din namin yung inilibing sa gilid ng basurahan saka pinadasalan din nila yon. Tuwing magtatapon din ako ng basura ay may naririnig akong iyak sa basurahan. Kaya nagpapasama ako sa mga kaklase ko dahil sa takot. Akala ako nun ay yung bulto ng fetus lang yung nagmubultong umiiyak doon sa basurahan. Pero hindi pala. Noong nag high school ako, ay napabalita na namatay daw yung principal sa basurahan. Heart attack daw yung ikinamatay. Pero noong may nakakita sa kanya, ay nakita daw niya yung principal na takot na takot. At parang sinasakal doon sa basurahan pero wala naman daw nananakal sa kanya. At bigla na lang daw nawalan ng malay. Kaya tumawag na siya ng saklolo. Nakita din nun sa kamera ng principal ang iba't ibang video ng pagtatalik nila ni Eli. Kaya nabuo ang chismis o espekulasyon na yung pitos na nakita ko sa basurahan ay kay Eli at anak daw nila yon ng principal. Marami rin nagsasabi na Baka daw kaya nagpakamatay si Elay, ay dahil sa panggagahasa sa kanya ng prinsipal at ang konsensya nito sa pagpapalaglag sa bata. Sabi ng ninang ko na teacher noon, baka nga totoo ang chismis dahil magmula daw ng naging prinsipal yon ay naging matamlayin na si Elay at minsan daw na nakikita niya si Elay na lumalabas sa opisina ng prinsipal ay paika-ika itong maglakad Tinanong ko rin nun kung may umiiyak pa ba sa likod ng paaralan sa dating basurahan. At meron pa rin daw, kahit na wala na yung basurahan. At ilang beses na pinablessing. Siguro daw ay si Ella yon dahil nagsisisi pa rin daw ito sa pagpapalaglag sa sanggol niya. At siguro siya rin daw ang naging sanahin ng pagkamatay ng dating prinsipal. Hindi ko akalain na ganun ang kahihinat na ni Ella Akala ko magiliw lang talaga sa mga bata yung dating principal namin. Pero mahilig pala sa bata. Dahil pido. Kaya sa mga nakikinig na kamalikmata natin dyan, makiramdam lang kayo dahil baka may mabigat ng pinagdadaanan ng kaibigan nyo na hindi sinasabi sa inyo. Maraming salamat sa pagbabasa, Sorban. Kung maibabasa mo man ito sa channel nyo.